Magandang araw, magandang buhay. Sana po ay nasa masaya at maayos po ang ating buhay sa mga araw na ito. Walang makakapigil sa pagkakatuto ng ating mga bata. At dahil dito, ang Department of Education ay gumawa ng isang paraan para mapabilis na maihatid ang karapatan ng mga bata na may bigyan ng sapat na edukasyon. Ngayon, gamit ang DepEdQC ng mga bata na ibinigay ng bawat advisors nila, ay pwede nang mapabilis ang komunikasyon ng bawat bata between teachers. Aralin natin kung paano ma-activate ang DepEdQC account na yan sa tulong at gabay ng ating mga butihing mga magulang. Pero bago po yan, may letters encouragement muna akong isi-share sa inyo. Kayawe mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo'y iyong makakamtan. Makikita natin yan sa Kawikaan chapter 37 verse 4. Huwag mo rin kalimutang mag-like at subscribe. I-share mo na rin para marami kang matulungan. I-hit mo rin ang bell notification para updated ka sa mga videos na aking nagawa. Continue watching! How to activate a student DepEdQC account. Paano daw natin ma-activate ang student DepEd account ng ating mga estudyante o mga anak? Una, punta muna tayo sa Google site o Google tab. I-type natin ang www.gmail.com. Mag-login tayo doon. Kung cellphone ang gamit mo, pwede ka rin gumawa doon sa cellphone mo. Punta ka sa Gmail. Kung naka-install ang Gmail na parang sobre, doon ka gagawa. I-click mo lang yon. Tapos, yan ang lalabas. Isusulat mo ngayon ang email account na ibinigay sa'yo ni teacher. Tapos, i-click mo ang next. Pagka-click mo ng next, ilalagay mo kasunod ang password. Tapos, next ka lang, accept mo lang yan. Ayan na ang lalabas. Mayroon ka ng Google account. Activate mo na yung iyong Google account. So, congratulations! Mayroon ka ng Google account. Updated niya ang iyong Google account na ibinigay sa iyo ni teacher. God bless! God bless!